Good day, third year. Ngayon ay pag-aaralan natin naman ang tungkol sa Module 2. Ito ay may kinalaman sa Classification of Research. Nung Module 1 ay pinag-aralan natin ang iba't ibang kahulugan ng pananaliksik, gayon din naman ang kahalagahan nito at ang mga component na pumapaloob para maging maganda ang inyong research at kung ano ang magagandang katangian ng isang researcher. So ngayon naman ay pag-aaralan natin ano nga ba ang iba't ibang uri ng research. Ano ang mga classification ng research according sa design at methodology at ano ang variable. Objectives ng ating lesson for today, ika-classified natin ang research according sa disenyo at sa pamamaraan ng paggamit nito. I-identify din natin ang iba't ibang uri ng research at aalamin natin ang kahalagahan ng e-research. Para sa preliminary activity, nakikilala niyo ba ang mga taong ito? Si Robert Hooke, Sir Isaac Newton, Robert Boyle, Charles Law, at saka si Archimedes. Now, ang unang part ng ating lesson, kinds of research, ay ang basic research. So, napapaloob dito na ang basic research ay isa lang fundamental research or pure research na kung saan ang mga taong ito ay nabanggit. So, kilala niyo sila sapagkat sila ay napag-aralan niyo na nung high school, katulad ni Hooke's Law na naka-focus sa elasticity. Si Newton's Law naman ay ang tungkol sa Newton's Law of Motion. Si Boyle's Law naman ay may kinalaman sa temperature. Si Archimedes naman ay may kinalaman sa buoyancy o yung isang uri ng energy na kung saan nagfo-float, di ba? Ang isang bagay sa ibabaw ng tubig. And si Charles Law naman ay nakafocus sa volume of dry gas directly proportional to Kelvin's temperature. So si Boyle's Law at saka si Charles Law ay may kinalaman sa temperature. So itong mga ito ay tinawag na basic research kasi meron silang mga principles, theories at mga law na kung saan lahat ng prinsipyo na ito ay dumaan din sa pag-aaral at nakilala ang mga taong ito. May tinatawag din tayong applied research. So napapaloob sa applied research na ito na yung application ng mga theories and principles sa real life situation. Kasi may mga problem existing sa our society at sa paggamit ng mga prinsipyong ito, nasusolusyonan natin ang mga problema. Sa developmental research naman, makikita ninyo may sinusunod siyang proseso. Ideation process, screening, research, design, testing, at launching. So mamaya, ipaliliwanag natin siya in details. Mapapansin nyo din sa research continuum natin, pinaghambing ang basic research at saka applied research. Mapapansin niyo sa basic research na ito ay napapaloob sa mga gawaing pang-laboratory. Ang example natin, na kung saan ito ay pure research. Dito, tinetest natin o nagkakaroon tayo ng theory development. At dito, pinatutunayan natin why it works. At sa basic research, nagpo-produce tayo ng concepts. Pag ang pinag-usapan naman natin ay applied research, kung mapapansin ninyo, from laboratory, papunta naman ang heading niya sa field. Kasi ini-apply na natin yung mga theory or concepts na nabuo sa basic research. Dito may existing problems. We are talking about the problems sa society na kung saan sa pag-a-apply natin ng mga theory or concepts, nakakapag-provides tayo ng data. So ito ay nakafocus sa evaluation research. At this point, magbibigay naman ako ng mga practical examples. Kanina, tinalakay natin ang basic research, applied research, at developmental research. So, under siya ng kinds of research. Para sa basic research at applied at developmental, nagbigay ako ng mga ilang halimbawa. Sa basic research, research about the reasons why are there occurrence of flood in certain locality. Sa basic research, sumasagot kasi siya sa tanong na why or how. Kasi gusto nating ma-increase ang knowledge natin. So, bakit bumabaha sa isang locality? So, may mga reasons kung bakit bumabaha. Maaaring deforestation. So, may mga theory or pag-aaral tungkol sa deforestation.
Pwede din ang global warming. So may theory at principles tungkol sa global warming. Okay? Sa applied research, ang pinaguhugutan natin ay yung existing problem. Pwede nating gumawa or pwede tayong gumawa dito ng research about creating a system or a device that monitor flood or water level. So, dahil sa mga information na meron tayo sa basic, nalaman natin na ito ang mga dahilan kung bakit may baha. So, nagiging problema ang baha sa society. So, paano tayo makakatulong para ma-answer ang problem? So, mag-iisip tayo ng sistema or device na pwedeng mag-monitor ng flood or water level. So, ito ay mga halimbawa lamang. So, paano papasok ang developmental research? Development or improvement of existing features of a system or device that monitors flood or water level. Dito sa developmental, dahil may naisip na tayong idea or nakapag-develop na tayo ng product sa applied research, pwede pa nating i-improve o i-develop yung mga existing features ng device na nagmamonitor ng flood or water level. Kung mapapansin nyo dito, sabi kanina, sa applied, may mga current problems. At dito nagpo-provides tayo ng data. So, yung mga data na makukolect natin sa applied research, pwede pa nating i-improve sa developmental research. Nakuha niyo po ba? Balikan natin ang developmental research. Sabi dito, ito daw ay isang decision-oriented research na nag-i-involve ng application of scientific methods in response to an immediate need to improve existing practices. So malinaw, nakita natin kanina na may existing problem, may existing practices na solution or system dun sa applied research, at ngayon dahil may existence sa mga bagay na ito, pwede natin siyang i-develop. So ito ang mga proseso na pinagdadaanan sa developmental research. At gusto ko ring ipaliwanag sa inyo na ang developmental research ang meron tayo sa BT-BTED. Dumadaan ito sa ideation, screening, research, design, testing, at launching. Ito ang tinatawag na stages of developmental research. At ngayon, tatalakayin natin siya ng isa-isa. So, ano ang ideation or idea generation? So, ako po ay nagbigay dito ng isang halimbawa. Ano nga ba ang idea generation? Halimbawa, gusto kong gumawa o makagawa ng emergency light na may self-generation ng power o energy. Bakit? Para tumugon sa energy conservation, alternative source of energy, at sustainable development. Sino ang makikinabang? Ang makikinabang dito ay ang mga tao sa remote areas na walang access sa electricity. Doon pa lang sa idea generation, may layunin ka na. Diba? Ang layunin mo ay makagawa ng emergency light. Ano pa ang malalim mong layunin? Para tumugon sa energy conservation, alternative source of energy at sustainable development. At meron ka na ring focus o pagbibigyan. So ito ay yung mga taong nasa areas or remote areas na walang access sa electricity. So yan ang idea generation. So ano naman yung tinatawag nating screening? Okay, ito naman po ang screening. Siyempre, kung may idea na tayo, kailangan natin siyang i-screen. Ano-ano ang mga dapat kong alamin? Measurable ba ang mga itetest kong parameters na gusto kong i-develop na device? Siyempre, sa screening, kailangan mong mag-check and balance. Kung una, ano ba ang mga gusto mong gawin? Ano mga gusto mong alamin sa iyong pag-aaral? Ito ba ay measurable o hindi? Pagkatapos ng screening, papasok na tayo sa research. Dun sa pangatlong proseso o stages ng developmental research, ito naman ay ano-ano ang mga existing technology na magsusuporta ng aking ideas. Doon sa una nating tinalakay, ito yung sinasabi nating ano yung mga theories and principles na makakasupport o yung mga existing studies or technology na pwedeng sumuporta sa naisip mo. Doon sa number 1 na idea generation natin, ang ibinigay na example ay gustong gumawa ng emergency light na self-sustaining ang kanyang energy source. So ano ang mga theories na yon? Ano ang mga technologies na pwedeng sumuporta dito?
ano ang mga principles or theories na pwede kong i-adapt para sa development ng naisip kong device. Nakuha niyo po ba? At para naman po sa ika-4, design. So sa design, ito po yung medyo malaking kailangan nating paghandaan. So sa disenyo, ano-ano ang methods of development o process ng development na pagdadaanan ng inyong device. Para po sa electrical, electronics, automotive, kailangan nating maintindihan o maipakita ano ba ang block diagram, ano ang schematic diagram ng inyong mga device na gagawin. Para naman sa FSM at garments, ano ang mga materials and procedures na pagdadaanan o gagawin sa inyong development. Yun ay tungkol pa lang sa design for development. May tinatawag din tayong design for evaluation. Siyempre, ang disenyo ay hindi natatapos sa kung ano ang paraan. Dapat alamin mo din ano ang mga paraan sa pag-i-evaluate ng iyong product. Kung iyan ay machine, system, or tools, dapat mong alamin ano ang ISO standards, ano ang performance evaluation standards. Kung ito naman ay pagkain, ano ang sensory evaluation standards at other laboratory tests. Testing. Pagkatapos ng design, mahalaga pong i-test natin ang ating product. Siyempre, bahagi yun ng developmental research. Dito, nakabase sa result ng evaluation. Ang tanong, accepted ba ang product o hindi? Kumusta ang performance ng machine, tools, equipment, o device na dinevelop? Dito, makakapag-generate po tayo ng data. At para naman po sa huling bahagi ng developmental research, pumapasok po dito yung tinatawag nating launching. Ito ay presentation ng output. Kung preliminary testing pa lang ang data mo sa product o output na ginawa mo, ang tawag sa output mo ay prototype. Kung ito naman ay nasa maximum testing process na, ito naman ay tinatawag na optimized product. At ito ay ready na for commercialization. Malinaw po ba? Muli po, bibigyan natin ng emphasis ang pinagdadaanan ng developmental research or stages of developmental research, idea generation or ideation, screening, research, design, testing, and launching. In summary, ang types of research ay basic research, na kung saan ito ay nag-i-increase ng knowledge at sumasagot sa tanong na bakit at papaano. Ang applied research naman ay tumutugon sa mga problema. At pag sinabi nating technological development, ito naman ay ang paggawa ng mga produkto na pwedeng ma-improve pa ang ating buhay. Gaya na sabi ko kanina, dito po nakafocus ang ating research. Malinaw po ba? Ngayon naman ay dadako na tayo sa pag-aaral ng ating Lesson 7, Classification of Research According to Design and Methodology. Ang classification of research according to design and methodology ay can be classified to qualitative or quantitative in nature na may mga layunin, makadescribe, makapaglahad, makapag-predict, at makapagpaliwanag. Ang pangalawang aims ay maka-explore at maka-describe. Para po sa qualitative research, ito ay nagdi-deal sa understanding ng ugali ng tao sa natural na setting ng kanyang buhay. Ito ay nagbibigay emphasis din sa complexity of humans at ang kanilang kakayahan na mabaago at makagawa ng sarili niyang experiences. Dito, ang qualitative research ay nakafocus sa gaining insights on and an understanding of individual perceptions or events. Sa qualitative research, nag-emphasize ito sa dynamic, holistic o kabuuan, individual aspect of human experience within the context of those who are experiencing them. May mga bagay kasi sa papananaliksik na kung saan hindi lahat nasusukat ng numbers.
Yung kasing developmental research, pwede siyang quantitative o nasusukat ng numero. Pero itong qualitative research, ito ay mga pag-aaral na kung saan hindi laging nasusukat ng numbers. Ano-ano ang iba't ibang uri ng qualitative research? Pero bago yon, ano muna ang limitasyon? Ito ay reductionist, subjective nature of naturalistic inquiry, involve relatively small group of people. Dahil ang qualitative research ay documentary or documentation, ito ay tumatalakay sa natural na aspekto. So, ito po ay may 3 uri. 4 na uri, actually. Phenomenology, ethnography, historical, at case study. At ngayon, magbibigay ako sa inyo ng example. Para sa phenomenology, ito ay tumutukoy sa phenomena o the purpose is to describe experience as they are lived. Pag ethnography naman, it describe the experiences as they are lived in purpose. At ang historical naman ay the purpose of historical study is to describe and examine events of the past to understand the present and anticipate potential future effects. So ngayon, magbibigay ako sa inyo ng mga halimbawa. Ano ba ang halimbawa ng phenomenology? Gaya ng sinabi sa ating definition, ito ay nagdi-describe ng experiences as they live. So ito yung mga karanasan natin na minsan hindi natin maipaliwanag o meron tayong pinaguhugutan. So ang halimbawa dito nang inilagay natin, ang pagdadalamhati ng mga nauulila. So ito ay isang uri ng nararanasan at ito ay pwede nating isalang sa qualitative research approach. Dalawang uri naman ng qualitative research ay ang ethnography. The purpose is to describe experiences as they are lived. It examines uniqueness of individuals' lived situation. Each person has its own reality, or reality is subject. It has no clearly defined steps to avoid limiting creativity of research. Sa ethnography, ito ay tinatalakay minsan yung tungkol sa ethnicity o pinagmulan at ang kanilang mga karanasan. So, ang ibinigay kong halimbawa dito, sa ethnography, ang makulay na buhay ng mga kapatid na mangyan. So, we are talking about experiences of certain group or individuals. Sunod namang halimbawa ay ang historical research. Sabi dito, the purpose of historical study is to describe and examine events of the past to understand the present and anticipate potential further effects. Ano nga ba ang pinagkaiba ng history sa story? Sa story, pwede itong maging literature. Sa story, pwede ding itong maging creative writing. Pero pagdating sa history or kasaysayan, ang mga data na nakukuha lamang natin dito ay facts o makatotohanan. So dito, nag-identify tayo o ang concern nito ay tungkol sa identification, location, evaluation, and synthesis of data from the past. Ang ibinigay kong halimbawa dito sa historical research, ang sanhi at bunga ng martial law. Malinaw po ba ang historical research? Ang diin natin kanina yung mga katangian ng historical research, di ba? Ang naulit natin kanina, this is talking about facts. So dito, meron tayong mga sources. Meron tayong primary sources at secondary sources under historical research. Para sa primary sources natin o mga pangunahing pinagkukunan ng data, napapaloob dito ang mga written records, diaries, eyewitnesses, accounts, picture, videos, and other physical evidences. Ngayon, kung wala naman ang primary sources para sa historical research, pwede namang i-considered ang tinatawag nating secondary sources o ito yung mga second-hand information katulad ng person narrates information heard from the original sources or a material written as abstract of the diaries and the original materials or any source to be used
for the conduct of historical research. Ikaapat naman na uri ng qualitative research ay yung tinatawag nating case study. The purpose of case study is to describe in-depth experience of one person, family, group, community, or institution. It is a direct observation and interaction with the subject. So this is limited for special cases. So gaya ng nabanggit, ito ay nagtatalakay sa in-depth experience. So ang isa sa mga halimbawa ko dito ay bakit nakakaramdam ako ng depression. So yun po ay depression. Depressed lang ang nakalagay ko. Depression. So ito ay isang malalim na pag-aaral kung bakit may mga taong nakakaranas ng depression. Okay, yan po ang case study. Ang qualitative research ay may pinagdadaanan din mga phases. So hindi natin basta-basta ikinakandak ang qualitative research. Ang una muna ay orientation and overview. Bilang unang hakbang para makapagawa ka ng nasabing qualitative study, kailangan mo munang ma-determine yung salient about the phenomenon or cultural of interest. So sa orientation and overview, dapat munang magkaroon ka ng malalim na survey kung ano talaga yung phenomenon o yung pinagdadaanan. Okay? Pagkatapos nun, focus tayo sa exploration. Pag sinabi natin exploration, dito na tayo papasok dun sa mismong investigation na kung saan it involves focus, scrutiny, and in-depth exploration of the aspect of phenomenon judged to be salient. The question asked and the types of people invited are in shape based on the outcome of the first phase. Para nga pala dun sa orientation process or overview, dito na kung saan yung ating respondents o yung napili nating respondents ay magkakaroon muna tayo ng utay-utay na proseso ng pag-i-interview kasi kailangan muna nating maka-build ng rapport o magandang relasyon do sa ating kakausapin. At ang mga tanong natin dito ay dapat hindi talaga maglilid sa misconception ng ating sinasurvey or under respondents natin. So, kailangan din natin ng confirmation and closure na kung saan ang researcher undertakes effort to prove that her or his findings are trustworthy, often going back to the study and discussing his or her understanding of it with the participants. Dito po sa paggamit ng qualitative research, minsan gumagamit lang tayo ng alias. Hindi po natin ginagamit ang tunay na pangalan ng ating respondent since ito po ay sharing of experiences and looking in-depth to each experiences. Okay? So, ang sunod naman po ay quantitative research. Gaya na sabi ko kanina, ang quantitative research nakafocus naman ito in numbers. So, ang pinagkaiba ng quantitative research sa QUALY is quantitative research is the systematic, scientific investigation of quantitative properties and phenomena in their relationship. Quantitative research is widely used in both natural and social sciences, from physics and biology to sociology and journalism. It is also used as the way to research different aspects of music education. So this is focusing more of numerical data. Okay, so that's all for now para sa lesson number 6, kinds of research, at lesson number 7, classification of research according to design and methodology. So I hope you learned something about our recorded lesson for today. So para sa ating sunod na tatalakayin, sa sunod nating upload ng video, tatalakayin naman natin ano ang kinds of quantitative research, to be followed by the lesson entitled The Variables. So thank you very much for listening.